Good morning. Nagsaing na ako ng Japanese rice kasi gagawa ko ng onigiri. Hindi na ata. Hindi na. Tapos sinaantay ko. Oh my god. Grabe ah. Grabe pimple. Good morning ulit. Ayan, inaantay ko na lang si Rico. Nagpabili ulit ako sa kanya ng pansahog sa sotanghon. Ayan, kasi gusto kong mag-sotanghon ngayon. May sabaw, kahit mainit. Yan, sabaw tayo. Ano ko na nga yung sotanghon na babad ko na. Yan, sa tubig lang. Tapos, ayun, naantay ko na lang yung buto ng manok para pang broth natin. Then, sabay ko nang ilalaga yung yung itlog para isang pakuluan lang. Yan. Mag-dry na pala ako ng tuna. Aba, masarap sa sa onigiri. Corn tuna, chicken flakes, or saan yung century tuna. Ano ba? Ito na lang, no? Kasi lalagyan pa ng mayo eh. Try ko dalawang variant. Yan. Kasi si si Dayan, nag-crave din na sabi niya, cheese, ako bumili ng kasi binila ko 6 na onigiri, di ba? Pag nag-grocery kami sa SM. So, ako bumili mga pang-survive kapag ka nasa abroad kayo, no? Pag nag-out of the country kayo, magtutour lang na, yung pang-survive guys, 7-Eleven, mga onigiri, ganun. Pero nakakabusog siya. Yan. Yan, binabad ko na rin yung ating atswete para pangkulay sa sabaw ng ating yan, sotanghon. Ang ganda lang siya guys, tagpo 5 pesos ata to sa palengke. Hiningi ko lang to kay Nene eh. Hiningi ng ng buraot ako ng 2 supot. Pero magpapabili rin ako nito kasi yan, nag-ano ko dito ng mga kailangan para hindi na ako kay Rico, nakikisuyo. Gaya ng ganito, lang yung pinabili ko. Pork bone. Chicken bones, tapos spring onions. Although may spring onions dito si Anting tanim. Pero kulang naman kasi yan. Then, repolyo. Yan, wala kasi akong gulay. Ilan naman, 3 piraso. Minsan nahiya ako kay Rico magpabili kasi may nantok-antok pa eh. Pero, syempre kailangan natin ng broth. Ng pampalasa. Although meron ako dito ayan, yung chicken breast. Ilalaho ko rin siya. Sasabay ko na sa pakulo. Then meron ako laging nakastock na itlog dito. Ayan, kalating tray na lang pala ito. Nag-order na ako dun sa iikot sa suki ni Mama. Sabi ko Friday, katukin niya ako sa store. Order ako ng eggen. Malaki, no? Pero ito sa Cartimar ko to binili nung last na Cartimar namin ni Daddy. So, maglaga lang tayo. Mga 8 pieces siguro. Ayan, kasi syempre, kasama yung mga boys. Ayan. And, para makonsume na to. Kasi may 1 week na tong egg na to eh. Pangit din sa egg yung matagal na. Ayan. Ilan na ba to? 2, 4, 6, 8, 10. O, gawin na natin 10. Sakto bukas, ubos yan. Panibago na naman stock. Let's wash na muna the eggs. Kasi isasabay ko dito yung chicken breast and chicken bones. Gawin na natin yung filling guys. Yan, dinrain ko lang yung isang can na century tuna, flakes in oil. Tapos yung tira ko kahapon na corn tuna. Di ba? Nagbukas ako ng isang lata. Tapos half lang yung nilagay ko sa enoki mushroom. So yan na lang. Para madami yung ating filling. Lagyan lang natin ng Japanese mayo. Then,
konting soy sauce. Actually, ano ko lang din to. Ni-YouTube ko lang. Ayan. Para may lasa. Then, set aside lang. May ako na gagawin. Baka luto ko ng breakfast. Yan, dumating na si Rico. Tapos, sinama niya na pababa si Groot para mailakad na ni Bunso. So, yun lang. Pinabili ko sa kanya. Mga buto talaga. Ayan. Mga pinagtanggalan ng chicken breast. Ayan, hugasan lang natin para maihabol natin dun sa broth. Then, spring onion. Tapos, cabbage. Yan lang. Para may konting veggies yung natin, soup natin. Na-prep ko na bawang, sibuyas. Tapos, yung vegetable na ilalagay natin. Carrots and cabbage lang. And then, for toppings, itong spring onion. Pampabango. Yan. Tapos, nagpaakit ako si Rico na din pala yung naglakad, Groot, hinila na daw siya eh. Itong Great Taste Choco Coffee Mix. Ang sarap-sarap nito, guys. Natikman ko to sa, sa probinsya. Yan. I swear, ang sarap. Para sa akin ang sarap niya. Kasi, yung tamis niya, saktong-sakto lang talaga. Sa katulad kung hindi mahilig sa matamis. Yan. Kasi yung ibang 3-in-1, diba? Ang tamis ng nila, timpla. Ito, grabe. Sobrang nagustuhan ko. Kaya kapag tinatamad ako mag-brew, although may brew naman ako dyan, brewed coffee na ako. Ito, siguro. Pero hindi lagi-lagi kasi syempre may sugar pa rin to. Timpla muna tayo habang habang nagigisa. Sobrang nagustuhan ko yung lasa niya talaga. Great taste. Ang bango pa. Parang kokowa na Okay ka na, Groot? Nakalakad ka na, Grootin? Gusto mo inom? Ayos ka! Wow, ba't kaya ka tumingin, ha? Ang sungit! Musta ka? Uy, napagod? Uy, napagod yun. Maglakad. Uy. Napagod. Uy! Pakabot pa ng tiyan. Buyag-nyang pa, uy. Luluto si mami. Luluto si mami, eh. Yan ka muna, ha? Bantay kita, eh. Nasa kasama ko, eh. Ayan, luto na siya, guys. Ay, kabayo ka. Oh, sayang pa yung chicken natin. Lagyan na natin yung chicken. Yan, hinimay ko na yung chicken breast. Alam nyo ba, alam nyo ba guys na ito ang breakfast namin after New Year? Oo, totoo yan. After New Year talaga or Pasko, ito ang breakfast namin kinabukasan. Sotang hunso. Ewan kung bakit. Yan talaga lagi yung ni mama, luluto ni mama tsaka ni papa. And then, lagay na natin yung vegetable. So, okay na yan. Sobrang bilis lang maluto. O, diba? Yummers. Sotang hunsop kayo dyan. Breakfast is served. Char. Yan, si daddy mo nakakain kasi gagawa mo na ako ng onigiri. Ayan, dito ko gagawa. Habang kumakain si Kalbo. Ito na yung ating Japanese rice, yung tuna mayo, tapos furikake, water, and then seaweed. Excuse me. God bless you. God bless you. Worthy. Worthy. Magkano yun sa SM? 50? 55 ata? 50? Something na gano'n. 50? 50 lang ba? Tingnan lang natin itong seaweed. Ito natin. Kamay natin sa water. Silaw to, kaya gusto ko lagyan ng blinds doon, daddy. Lagyan mo na nga tapos mo kumain, ha? Yung hook mo lang. Palagi ko yung hook.
pala, lagyan ko ng ano, sesame oil yung kamay ko. Hindi, tubig lang. Tubig lang ba? Hirap pala to. Dapat parang bumili na lang ako ng square, ano, yung triangle sa Shopee. Mas madali ata yun eh. Hindi ko yung binasa na gusto yung kamay mo. Then, yung tuna. Hindi ko na ginawa yung ano guys, yung chicken. Kasi dami na netong tuna eh. Dami na lang ilagay mo. Oh my God! Happy girl! Tubig lang talaga. Tubig lang ba? Hmm. Oo nga na. Tapos bilog-bilog lang. Less lang pagdurusa mo pagbasa. Nagtala kayo ko nang ano, triangle. Naglaro no? Pero bibili na lang ako sa Shopee nung ano. Pang-hulma. Oo, kasi may panghulma na sa Shopee. Ang hirap pala nito. Hindi naman hapon eh. Sa YouTube, ang bibilis ng gamay nila mag-ano eh. Ayaw mag-triangle. Pangi. Ayaw mag-triangle. Ano ko? Ang bilog. Yan. Ang laki ng ano. Portion. Ang laki ng... Ganyan. Payakot mo lang siya sa kanin, then dip sa furikake. Charan! Meron na onigiri. Crispulo. 1 down. Hindi nga. Wala pa naman nakikitang pwede Ipintas. Sabi niyo sa ano daw, sa Tipolo. Antipolo? Bakit may ganyan ba sa Antipolo? Oy, pagdating mo pa lang sa simbahan, ang dami na nagtitinda rito. O, tanong ko po. Kasi sa Tipolo, ganito kulay ah. Hindi oh. Gawa ko yan. Teka nga. Titikman ko muna pala yung gawa ko. Itong isa. Ang word, diba? Ang word, diba? Cheers! Ang parang! Parang binibili lang sa SM. Harap. Try mo. Fish yan. Ito na kasi. Tapos ano pa? Madami pang palaman. Pilit sa SM, puro kanin. Ayan, nakagawa ko guys ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bali 8 kasi kumain ako ng isa, diba? Sa 2 cups nung rice. So, malalaki yung nagawa kong rice bowl actually. Hindi na triangle. Naging rice bowl. Pero okay lang. Same pa rin naman yan. Ayan. Hi! Ayan. Bababa na ako ng store guys. Grabe yung ano ko. Yung lips ko. Ayan, napakita ko na ata sa inyo to. Yung lip therapy ng MQ Cosmetics. Favorite ko to sa lahat ng ano. Sa lahat ng shades doon. Ayan o. Nabutas ko na siya. Tapos meron ako dito yung toast. Ito maganda rin kaso hindi siya long lasting. Ayan yung kulay niya. Then, pink. Yung isa, nasa bag ko ata. Pang ano, pang retouch. Pero, lagi kong ginagamit yung ano, yung plum. Yan. Kagandahan dito, ganyan siya. Ka-pigmented. So, dark siya. Tapos, iwa-wipe mo lang siya. And then, may kita mo na yung may iwang pigment sa, ano, sa lips mo. Long lasting na yan. Hanggang maghapon na. Kanina pa to eh. Siguro mga 10 minutes na to. Pwede na natin i-wipe. Yan. Diba? Para ka rin nag-lipstick. Mas matagal sa lips mo. Mas matingkad yung may iwang pigment. Yan.
ka mag-worry na mag-ano sa mask, mag-transfer. Diba? Hi daw sabi ng pimple ko, guys. Nakakaloka. So, yan. Hindi na ako nagluto ng ano, ng lunch namin. Yung ano na lang. Yun na lang kainin mo, daddy, ulit. Sotanghon. Tsaka yung onigiri ni Chris Polo. Yan. Let's go na sa baba at marami na tayong gagawin. Spray muna tayo ng sabong, no? Shoutout pala kay Sis Chini na pag meron na akong na-upload na vlog, lagi siya nagme-message. Hi, Sis Chini, kumusta ka? Ay, sabi ko nga, ano na siya, may award na siya sa akin. Number 1 na nag-aabang lagi ng vlog ko. Hi, Sis! Thank you so much sa pag-support ng aking vlogelia. Ano yung routine? Ha? Sip-sip. Siksik. Sip-sip. Paano? Sip-sip. Namin laging abot. Ayan, baka maiwan ko na naman yung listahan ni Daddy. Bag Tar Clean. Brand Cyclo. Ito, pinapabili niya. Effective kasi ito pantanggal ng mga ano talaga. Mga dumi-dumi sa wall, sa sasakyan, kahit saan. Yan, dissolve and removes the toughest tack-on problems. Ano pa to di? Primer and white glossy finish na spray paint. Hi guys! Ito na ako sa taas. Ayun, kawawa naman yung mag-ama ko. Papansit kanton lang. Charon! Shontit-shonton lang. Ano yan? Dinner na, Daddy? Lunch. Lunch, grabe! Merienda. Tapos may tira pa yung ay parang hindi panis na ata, Daddy. Wala. Yan, okay pa yan. Hindi na, panis na siya, bumulaan na. Nakakainis naman, sana nagbaon. Ayun, no, bubula-bula, ano, nakita mo yan, may ano na. May buhay na dyan. Sayang naman. Sana pala di ko nilagyan ng cabbage eh. Ayun. Nasayang. Colors. Ayun. Basta kasi may cabbage, guys. Yung mga, lalo na sa pag naglalaga tayo ng pork, di ba? May cabbage yun. Pansinin nyo, mabilis siyang mapanis kapag may tira kayo. Yun. Tapos mainit pa man din. So, ayun. Kain pa man. Kunti na pati kinain ko niya kanini. Sabi ko yan, nakakainin ko ngayon. Pero baka pwede pa. Tingnan natin. Tikman natin. Pwede pa. Kasi kunti lang kinain ko niya kanina. Gawa ng yung onigiri nga yung inano ko. Ay, pwede pa. Pwede pa. Oo nga, initin ko. Pwede pa naman. Pwede pa siya. Hindi pa naman maasim eh. Pwede pa to. Laman tiyan pa to. Hindi na ako umabot, guys. Panis na nga. Nagsandok ako sa sa plato eh. Hinitin ko sana sa micro. Meron na. Yung ilalim maasim na eh. So, i-discard na natin yun. Sayang. Paman din ako nag-merienda sa ano. Sayang. Oh, painit ko na sana yung dahil pa naman chicken nun. Sana pala pinano ko na kanina. Pinakuha ko kay Rico. Kainis? Ayan. So, ano kakainin ko? Ano kakainin ni Mami Groot? Kanin ata wala din. Ay, ito. Ito. Ayan. Buti meron pala akong ano. Meron pa ako yung rice. Ulitin ko lang din. Dalawang kain ko pati. Ayan o. Yung adlay rice. Tapos yung binili kong tulingan pala kahapon. Wish ko lang hindi pa panis kasi ginataan din to eh. Try nating initin. Ay, yung rice din pala. Kaso kailangan ko lang mag-init ng konti lang nito. Wait lang natin yung kanin. Ayan.
Buti hindi pa panis to. Yung kinabahan din ako, baka panis na. Sayang pa man din, 300 to. Isang pirasong isda, 300. Oh, sili. Sili. Ayan. Since since pansit kanto yung mag-ama ko, ako na lang kakain. Kasi hindi talaga ako nag-merienda dun sa store. Tapos kailangan makonsume ko na to lahat. So, papakin ko na to. Kaya konting kanin lang yung ko. Kinuha ko. Ayan. Tignan nyo, isang tulingan lang. Sarap. Ayan. Mukha naman siyang misuka. Kaya hindi agad siya napanis. So, okay lang. Okay naman yung price niya. Pero kung marami kayo sa pamilya nyo, magluto na lang kayo ng ganito. Diba nagluluto kami nito minsan? Pag marami kakain. Kaso ganyan. Kami na lang dito sa sa baba. Si auntie doon na kumakain kay Nene. Yan. Tapos, ayun nga. Madalas naman ayaw mga tayong isda eh. Kaya ako na lang yung kakain ng isda dito. So, okay na yung pabili-bili ng ganito. Okay tayo. Kaya bukas pala ako sa LTO. Punta kami ni Dayan. Kasi malapit na ma-expire yung lisensya namin eh. So kailangan makapag-renew na. And good news, yehey, wala akong demerit. Nakabahan ako kasi meron akong isang ticket. Ewan ko ba't hindi nag-appear sa sa mga babayaran ko. Tapos nawala yung yung ticket, kaya hindi ko na siya nabayaran. Parang illegal parking. And ina-expect ko, ayun nga, magre-reflect siya. Kaso pag ko, wala naman, zero demerit ako. Pero hindi ko lang alam pag tayo sa LTO mismo. Yun. Pero kasi lang talaga yung violation ko. Yun yung bigla akong yun sa nasa Pure Gold pa kami, yung dating store namin. Kasi wala talagang parking doon, 'di ba? So nagpark ako doon. Kinuha lang ako sa taas mabilis kasi pupunta ako nun sa bazaar. Yung pagbalik ko, may ticket na ako. Ayun. Buti hindi kinuha yung lisensya ko nun. Si Dada, madami. Laging na yung lisensya niyan. Laging nakukuha. Laging namin tinutubos. Sarap. Kasi manamis-namis. Dahil siguro sa sa gata. Manamis-namis na siya. So habang inaantay natin guys yung tubig na dumating. Kasi kakabukas lang ata ni Ate Remy. Ayun. Pakita ko lang sa inyo itong nabili ko kanina sa Pumunta ulit ako sa Mr. DIY. Kaya takas makabudol ng Mr. DIY eh. So, nagpapabili kasi si Daddy dapat nung spray paint. Kasi yung dyan yung sa lababo, yung itim doon, semento kasi yun. So, naiirita ako kasi pagkabasa yun, nagmumukha siyang molds. Nangingitim kasi parang semento lang yung nilagay doon nung pinaayos namin yan. Nung mag-leak yung lababo na yan. So, hindi na nilagyan ng grout. Kaya, ayun, mukha tuloy siyang may malaking molds dyan. So, nakakairita. Baka isipin nyo sa vlog is hindi man lang kinukustos, diba? So, sabi ko kay Daddy is,
ano yun na lang, parang spray paint na waterproof, yung gano'n, parang puti, iputi, gano'n. Parang at least malinis-linis tingnan yung ano yung lababo, diba? Kasi ayoko naman gumastos dito ng, you know, ito nga, ang dami ko pang ipapaayos, yung mga, na, ano ng aso, yung pinto, yan, yung mga scratches doon, nung, yan, scratches sa pinto. Yan pa yung pinturan ko pa yan kay daddy. Yarn. Kaya, ayun. Kaloka. So, ito, bumili ako ng tray. Ilalagay ko doon sa gilid nung ano, nung water dispenser. Lagayan nung mga ano, mga dishwashing liquid. Tapos, soap, hand soap. Yung para yung tulo ng tubig. Hindi didiretso doon sa stand na ginawa ni daddy para sa water dispenser. Ayan. Bumili ako noon. And then, ito. Ang cute. Parang jewelry box. Alam po, tatlo to sa loob eh. Ano lang ata to? 105 lang to. Yan. Kasi mga, ano ko, mga everyday ring na ginagamit ko. Yung watches. Ganyan. Ito ko ilalagay. So, cute oh. Ayan. O, tatlo siya. Meron pa sa loob ng ano, dalawa. Mas maliit na size. Yan. Then, pinakamaliit. Diba? Yan. Mumulekta ka na naman ng mga ano, basura. Mapidaki. Hindi naman basura yan. Ayun. Paglalagyan niya ng ano. Pero maganda sana kung naka-varnish to, no? May naamoy yung ano, kahoy. Paluchina. Then, ayan, bumili ako ng mold. Naghahanap ako ng ano, ng onigiri mold nga. Wala akong makita. So, itong mga pang cake cutter or cookie cutter yung nahanap ko. Sabi ko, pwede na to. Yan, kasi maano naman siya. Malalim. So, kaso ang laki yata na itong ano, itong size na to. So, meron pa namang ibang ano, sizes. Yan, para sa mga bata. Kasi si Lucas, ano, kumakain din ng onigiri. So, ito, sakto to. Yan, pang ano. And ito lang yung malapit-lapit sa triangle. Kasi hirap ako kanina gumawa, diba? So, pwede na yan. Heart. Yung iba pwedeng laruin na lang ni, ano, ni Shane. Yan. Then, ito. Mousse cake mold din. Kasi sabi ko, gagawa ako ng spam naman bukas. Kasi naubos ni Chris yung, ano, yung ginawa ko kanina. Nagbabalang ako ng 3 piraso. Tumikim si Jack. Tapos, sino pa ba? Ako pala kinain ko ulit yung isa. Then, yung isa, ibibigay niya daw kay Lucas. So, ayan. Square. Then, ayan, bumili ako ng ano, ng mga hook. Kasi, bala kong maglagay ulit dyan sa ano, sa may salamin ng pampasko. Kahit dyan lang. Then, ito, yan, pangkuskus. Sa mga madikit na ano sa sahig. Yan. Then, ano pa ba? Ito, ipit. Yan. Kasi, ayan o, pinatali ko na, pero hindi yung masyado mahigpit. So, ganyan. Yan. O, diba? Tanggalin na natin yun. Then, next is, ito. Last na pala to, guys. Ayan. Bumili ako ng pencil, ball pen, tsaka liquid paper, or yung pangbura na puti. Yan, kasi pag naglilista ako, ini-edit yung mga listahan. Ini-edit talaga yun. So, yun. Eraser, liquid eraser. Yan. And then, last, ito is yung spray sa oil. Yan, dispenser. Kasi sabi ko magro-roast. Kapag nagro-roast ako ng ano, or pag magro-roast ako, kasi hindi ko pa na-try mag-roast ng vegetable. Yan. I-oven lang natin. Yun. Ayun lang. Ang nabili ko sa DIY. Yung mga school supplies or office supplies is iniwan ko na dun sa baba. So, yun. And then, ito pala, napadaan din ako dun sa Mart 1. Malapit dun sa ano, katabi lang nung Mr. DIY. Dito sa Pure Gold, yung kabila, Victory Mall. Yan, may nakita akong ano, damit, naka 50% off. Ayan, ang ganda guys. Ayun. Charot, sinukat ko kanina sa ano. Ang ganda niya. Sa shorts or sa pants. Yan, dalawa na yung binili ko kasi naka ano naman, 50% off. And
Yung kulay is bet na bet ko. Yan, yung mga neutral lang. Yan, isang nude. Nude ba tawag dito? Yan, skin tone. Tapos itong medyo ano, ay, excuse me, old rose. So, yan. Palan ko muna to kante. Gusto ko sana isuot bukas kaso syempre naka-display to doon mga alikabok. So, palaban ko muna. Ayan, pahinga time na naman natin, guys. Grabe. Ganon-ganon lang. Ang ano ngayon, ang araw ngayon. Pahinaan nga konti niyan, de. Ayan. Wala na rin pala ngayong ano, no, wala nang face shield. So, makakapasok na kayo ng mall ngayon kahit walang face shield. Or may ibang lugar na ini-implement pa rin yung mga matataas pa ata ang cases ng ano, ng COVID. Pero dito sa Metro Manila is wala na. Ayan. Wala na tayong head shield, hindi face shield. Kasi di ba, madalas na sa ano lang naman, nakaganon sa may ulo natin. So, mabuti naman inalis na. Kasi ang ano, nakakairita. Tapos, nakasuffocate. Kasi nakamask ka na, naka-face shield ka pa. Yan, buti naman, inalis na. Okay na tayo sa mask. Pero, sana, soon, matanggal na rin pati mask. Yan. We'll see. Kasi, election lang pala makakapag, guys, makakapag wala sa COVID. Grabe, 2 years. Imagine mo yan, pa 3 years. Ngayong March, di ba? 3 years tayong sa pandemic na yan. Grabe. Yun, kaya ang dami talagang na-down ngayong pandemic. Yan, may mga nababasa ko na mga co-online seller ko na grabe, sobrang depressed nila. Kasi, ayun pa, nagsabay-sabay pa yung pagkamatay ng family nila, yung ganyan. Kaya I'm so thankful na grabe, kahit na ano din kami ng pandemic, na naapektuhan, at least healthy yung family ko. Yun yung katulad kanina, nabasa ko yung isang online seller ko. Grabe, para akong mangyak-ngyak sa post niya na ano siya, na-scam na siya ng form. Naiiyak ako kasi. Diba, mararamdaman mo talaga yung yung hirap, guys. Kaya be thankful tayo na kahit mga nawalan ng trabaho, yung ganyan, walang pinagkakitaan, titiis, at least kompleto yung pamilya, tapos healthy, walang sakit. So, ayan, laking pasasalamat na natin yun sa sa may kapal. So, yun. Grabe. Sabi ko, kung ako siguro sa lugar na yun, ko-online seller ko, parang feeling ko magbibigtin ako sa sobrang problema kasi sunod-sunod na namatay yung nanay, tatay, kapatid, tapos na-scam pa siya, mga ganyan. Talagang hindi ko siguro kakayanin yun. Pero grabe ang tapang niya, saludo ko sa kanya. Kaya, yun, nakakaano din kasi yung mga seller din, yung mga nagme-message sa kanya, dun sa comments. So, nakakatawa yung online selling world kasi nagkakaisa din kapag yung mga ganun, hindi competition, walang competition, guys. Yan. Diba? So, ayun, kumusta naman kayo? Babangon tayo lahat, guys. Babangon tayo. Babangon ang lahat. Makakaano tayo, makaka-survive ulit tayo. Yan. Kapit lang, dasal, syempre, huwag kalimutan. Ay. Kaya, ayun nga, tama yung decision ko na talaga yung parents ko doon dalhin sa probinsya. Kasi, siguro kung dito sila noon, ewan ko, tapos si Papa lagi pang lumalabas, yung ganyan, nagbabay, kasi patigas din ang ulo noon, hindi mapirmi sa bahay, sige, pambisikleta, punta sa mga kaibigan. Tapos si Mama, syempre, naghahanap buhay pa, yung dito, diba, kahit sabi niyang, or lang, yung libangan niya lang, ganyan, pero, ayun nga, syempre, laging pupuntang palengke, na-expose sa mga tao, kaya, ayun, isa sa reason, kung bakit ko sila pinadala sa probinsya talaga. Gusto ko maabutan nyo pa, maranasan nyo pa yung mga pangarap namin magkakapatid. Ano ba? Sakit sa panga. Magpigil ng ng
Grabe. Sobrang naano lang ako dun sa ano. Sa online seller ko, guys. Kasi, as in. Parang lalagay ko yung ano, yung sarili ko sa kanya. Ang tapang niya. Grabe. Yan. Kaya kailangan ko rin maging matapang. Of course. Kaya talaga ako. Kung andyan pa rin kayo, talagang lumalaban. Saludo ko sa inyo, guys. Grabe. Naubusan ako ng sasabihin. Basta yun lang, guys, for today's vlog. Thank you sa panonood. And ingat tayo lagi. Ganyang parang naging back to normal na nga lahat, pero huwag tayo pakasiguro pa rin. Ayan, ingat-ingat pa rin, lalo na yung mga bata na nakakalabas na rin. Yung mga bata, ngayon, yan, as much as possible, guys, huwag munang dalasan ang paglabas. Kasi may mga nababalita na may mga batang, ano, nagpa-positive. So, mga bagets, bahay pa rin. So, yun lang. Good night. Till tomorrow. God bless ating lahat, guys. And kapit lang tayo lahat.